What's up mga ka-VJ's vlog? Welcome to my YouTube channel. For today's video, kakain ko tayo dito sa Indo, Toko, Indo, Ramen, Shinchu. Dito sa Shinchu guys. Malapit lang sa may saan to? Sa may NANMEN. Sa kaliwa lang ng NANMEN guys. So, dito yung loob guys. And ito yung mga mabibili nyo dito sa Toko, Indo, Taman, Shinchu. Ayan. So, Indonesian food siya. Indonesian food siya guys. Kasi ito yung ambience dito sa loob. Ayan guys. So, kasama ko nga pala si Harvey Boy. Yung natin, driver natin ngayon. Ayan. Say hi ka naman dyan. Tapos, meron din pala silang guys, mga panda dito guys na mga Indo foods. Ayan. Tapos mga products din. Ayan. Tapos yung may-ari. Ayan sa atin. So, mamaya babalikan ko kayo mamaya. Guys, babalikan ko mamaya kasi muni-muni muna tayo guys. Hello! Yan, dito kami. I want order this one. Okay. No rice? No fried rice? Ayun guys, dito kami. Ito yung outlook guys. Fried rice na? Okay na. Wala daw siya nung yung yellow rice. Ay, fancy. Bago pala nagsahin. Okay ah. Sorry, I take out. Here. The bird. Yeah. Bird. You want to click? Avocado. Hello. Yan ka. Sige, sige. One tilapia. Guys. Hindi natin makabahan, hindi natin makabahan. Ano lang, magkano ka na lang ito? May spaghetti sila dito. May yun ito? Pansit parang gano'n. Ngayon. Ngayon. Chicken noodles. Number 12. Hindi, ikaw. Ikaw, ito ako naman magkano. Basta ako yung yung ano. Ikaw, ano ba sa'yo? Gusto mo? Hindi mo. Okay lang. Okay lang. Ano tanong? Kalapate. Yan, kalapate. Ayan guys, kalapate. Yan, yung pulangga. Ayan guys, nandito na. Ayan guys, so nandito natin yung order na natin. So kakain na punta. Bangsan. Pulangga. Kain na tayo dyan. Ano yan? Sa pinasahe? Kalunay. Saan yan? Hindi kalunay sa amin. Hindi matakotawag sa amin yan. Yung para sa mantika, para hindi ano dyan.
Ikaw anong tawag dyan guys? Anong tawag dito? Kanguya siguro. Kanturan. Ito. Volume haba. Mukbang tayo guys. Mukbang tayo. Para siyang manok. Quality na. Magtitikman mo. Ano itik? Ibon niya ano. Alam mo yung parang kalapate, pero iba ang kulay. Ulam nga sa amin kasi yun, sa Laguna. Ulam nga. Sarap yun. Hindi, yung ito, hindi yung itik, yun yung kinain ko. Bebek doon, itik siya. Nagpapabilis ko. Ay, ibon din. Hindi naman siya dati. Papabilis ko. Namin yung tao. Sarap na sarap sa kanyang kinakain. Ito nga, lagay mo yung camera mo dito. Hi! Say hi to Bibi. Kiss mo naman si Bibi. Oh, pwede ba siya? May nagkikiss sa kanya. Ayan guys. So, solid boss. Ayan guys. So, update ko kayo mamaya guys sa ating mukbang challenge today. Ayan guys, so natapos na kami kumain. So busog na kami guys. So, ayan guys, ano masasabi mo sa pagkain natin, Harbs? Quality, kasi pabalik ko na to eh. Paharong balik na siya guys. So, Yung una eating. okay. Tapos ako, first time ko pa rin dito guys na pumunta dito. So, okay naman siya guys. Masarap. Pwede nga na natin, mga 9. 9 lang. 9 of 10. 9 sa akin. Kasi favorite ko yung itik yun. Galing kasi ako ng buhayang pinagpala. Ito Please guys, comment down below kung anong tawag dito. Comment down below guys kung anong tawag dyan. Salungyat nga yata yun. Salungkat. Parang spinach. No, di ba? Spinach. Ayan guys, so pahinga muna kami ng saglit. Kasi busog na busog kami guys. Pupunta kami ng BB Bobo. Pupunta kami mamaya sa BB Bobo guys. So kita tayo mamaya din guys ha. Then magpapakubit pala ako ngayon guys. Kasi tingnan mo yung gupit o yung buhok ko. Buhagag na. Kasi may lakad kami sa susunod na araw. So kailangan namin magpagupit naman. Ano naman diba? Ayan. Ayan guys, so alis na. Punta kami sa magpapagupit kami sa labas.
And guys, ito pala yung makikita mo dito guys. Toko, Indo, Taiwan. Bye! Guys, so dito lang siya guys. Dito sa... Dito, ang pangalan yan? Tapat lang ng ano guys, ng Beijing JPIN. Tapat lang ng JPIN guys. Ito yung JPIN, tapos ito yung park. Tapos ito yung tacos house. Ito na siya guys, and yun, pasok dito. Dito kayo papasok guys. Tapos ito yung JPIN na ano, tapat lang dito sa... Ayun guys. Yan, ito namin Ayun guys, ito yung aming service, si Totsi? Toothless. Toothlets. Si Toothlets. Ano naman toothlets? Ha? Toothless. Toothless? Ayan. Walang ngipin. Toothless. Yan, walang ngipin. Paparking lang namin dali. Papark lang niya si ano, Toothless. Yan. So, pupunta na tayo ito. Kabila. Alam nyo guys, tingnan mo yung outfit namin guys, oh, pambahay. Ayan. Pambahay yung outfit namin guys. So, andito kami ngayon sa Shinchu. Tingnan naman guys ang outfit namin, pambahay lang. Hindi pang social. Guys. Magpapagupit lang ako guys sa ano, malapit sa McDo. So, update ko kayo mamaya doon. Here's to the ones that we got. Cheers to the wish you were here, but you're not. Cause the drinks bring back all the memories of everything we've been through. Toast to the ones in today. Toast to the ones that we lost on